Bakit na ito na Pagod. Hoy! Ang ginagawa mo dyan? Ang takaw. Ang takaw. Ang takaw. Wala kumain. Takot sa camera. Tuwan-tuwa naman mag-asama ito. Walang ginawa ko, dit tawa eh, oh. O, kape. Wala, mag-iyak ako. Kape. Ayoko niyan. Likas nga ito. Bakit lang pakilaman? Wala pala. Tawa na tawa. Tama ka. Tama pa. Para may lakas mo. Madilim eh. Di maaninag eh. Kakape ba ito? Kakape pa sila eh. Wala ulit ako.